Sugda na nga kong gapno dulanday. Mangayo na kong katahuran kaninyo ug sa mga tigpaminaw. Before I start my stagnant of my story of my life, dulanday, I would like to greet to all of fellow countrymen in the Philippines, very happy all. Don't worry because my feet always put in the ground. Remember, PDIC. Pa kumi abroad. Tigpaminaw na ko ninyong tulumadong mga gapnod sa kinabuhi. Before I'm going to abroad, I've always listened to your program, Stagnant of Your Life. What I'm going to do? Because no more lonely night. Itago na lang ko sa pangalang Nico. Just call me Neko. 27 anyos, taga Dunya Salud, sa Davao City. I'm very young. I'm 27 years old from Dunya Salud, sa Davao City. Usa ko kakanhing magtutudlo sa kinder. I'm a former teacher in a kindergarten in a new project home center. Simpleng buhay ug simpleng pangandoy. Simple plan, simple living, and simply Jesse. Makabaton og pamilya. Yes, like makabaton og mga anak. simple Anak lamang. simple ambition. I have a simple family, and that's it, and that's all. I thank you. Do katoy kang among relasyon ni Liza. We have a 2 years relationship together with my girlfriend, Liza. Sulod sa duha katoy gabi kog nagbalipayon si Liza sa among simpleng relasyon. Inside and 2 years in a relationship, I thought Liza is hey together with me. Apan dito naman ino nagsugod kining gapnod sa kong kinabuhi. But this is the story of the stagnant of my life. Okay rin And this is ay tabu. Sabin. Okay, children, please settle down. Teacher Nico! Hey, chill. Teacher Nico! Okay, everybody sit down. Okay, so we will begin our class today. Okay. Yes, teacher! TOEIC. Hey, Samantha. Please talk in English. Yes. We need to train you. Yes, teacher. Okay. Teacher, I am sick. Albularyo, very quick. Okay, that's enough. Okay. Albularyo, shall I die? TOEIC, that's enough. Okay. Okay. Okay, children. Okay, listen. I will present
this card with a drawing with a fruit. And Present, you wait, get- sir, wait. Present, not absent. Present ka, sir. Sikat ka na ka, sir, ha? Okay, what kind of fruit is this? Chinchin! Okay, you, Chai. Yes, sir. What fruit is this? Apple. Very good. Yes. That's apple. Because you're very slow, you know? Okay. USA. Okay, and what about you? What fruit is this? Okay, Heidi. Sir. Ginatod ko ni Lolo ang ganyan, sir. Oh, so what happened? Didiretso man din siya kay Kuya Mango niya si Peter. Ito Kuya Mango niya itong mga kanding. You talk in English, okay? Okay, sir. That is grapes. Very good. Sir, grapes na, sir. Grapes. That's what we call grapes. Toyik, hilom na dun, ha? Ikaw dong, dapat grade Hindi ko pwede pa istoryahan din, sir. Nga nag-eskwela ako, sir. Kakinsin lang ako may balik ka ng Project Hope Kinder. Maminaw ka lagi, kay dapat grade 6 na gulunta ka. Grade 6 na gulunta ka, karong kinder lang yan mo, kaya di Sir, makamamit. recess ka, sir, recess. You listen, okay? You listen carefully, alright. What kind of fruit is this? Okay, the red one, okay? Okay. Toyix, what fruit is this? The red one? Yeah, that's what we call, manzanitas. Manzanitas yun, manzanitas. Sir, aman ka, sir? Berries ko na. Ay, manzanitas na, sir, aman ka, sir? Sir, aman ka, sir? No, Toyix, What's manzanitas? that's berry. That's berries, no? That's not manzanitas. Hindi ka kabalo mo kay Baris. Hoy, sir, that's Baris. Okay, class. So that's our lesson for today. We will. This is your assignment, okay? You color this, and then you memorize the alphabet, okay? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Kapuyan ito ba, pero malingaw mo kanina. Abakada igahaila. Toyix. Kasatarwaya. Sige, hindi pa mi nag-EM ba? Mag-aral. Tunay. Ay, Rugraki. Toyix, after that, you also sing this A, B, C, D, okay? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Sir, ano naman yung sir? Ano naman yung Istorya sa si Teacher Joy, B. Teacher Joy. Saman? Nico. Teacher Joy. Nabuhol na ko ba sa mapapasaro na to na si Juan? Si Tulindoy Jr.? Ikaw, sir. Grade 6 ang gunutan na dapat, oh. Gani. Tiguan na kayo Oh my ba? God, sa kining gibati ko. Serious I do. MJ, Oh. this flower is for you. Salamat. That's your memory. In the memory. Toyix. Sir. Sir. It's not good, ha? You're very young, okay? Sir, that's good. Katalagi silingan na mo, sir. Patod pagkamatay sa silingan ng ko, sir. Kitagaan mo laging bulag, sir. Dapat ito stand. Ma'am, pasensya ka na namin, ma'am. Wala akong stand na dala. Toyix, but ikaw ba? Paano mamanggod ni? You're very young, okay?
Sige lang, makapasar na lagi ka. Alex, ma'am. Ang sakit. Teacher Nico, istoryon siguro na to ang parents na niya. Yes, I do. Tara na itong ginikanan na ni Kimarag. Dugan ko. Patawag na lang na ako. Okay. Pero pwede ba? Oh my God. Ikaw na si Tiwas Dirving, magsundo pa ko sa girlfriend. Oy, Sige, sige. Okay lang mo, ha? Salamat juga kayo, ha? Sundoon pa na ako si Eliza ba? Ako na bahala diri Yes, yan. I do. Kabalo na ba yung Yes, ato? I do. Sige, thank you, ah. Oh, sige, sige. My life! My life! May life ka dyan. May life ka dyan. Ano? Ano ba? Nakaabot mo mo? Sikabot, late ka 2 minutes. Ano ginana, ha? Iko ako, kabalubya dyan kaskuha nga. Pasay maabot sa oras na namin. Untop gina. Zero gina siya, Nico. Unya, karoon sa naman ka. Mura ko, tama diri. Pila ko ka oras, pila ko kaminoto nagpaabot. 2 kaminoto, gilaliman ka ng 2 minutes. Sikas gani, maglagot ang gani ko. Iko ginana, ha? Kaya na ina ko yatot, masakay na ko kuha. Don't waste your time. So? Ay, sayang ang oras. English, ha? You're wasting your time. Don't waste your My time life. because Sorry kayo na po kay Gati man ako si Janti kay... ano mo dahil estudyante? Asa man lang sila silapot ako na. Ako ay mga uyap kunya ka na. Pero mo ko pabot-pabotog 2 minutes dire. Kabalo Oh, bitaw. come on. Di kay Kabalo bitaw. gwapo paboton kay nako. Nabalubit ako sa trabaho na ako. Oh, mao na trabaho dahil rason, trabaho. Nya ako sa man ko dire. Murag walang, murag hindi ko ni mo uyabi, wala kong uliano. Buhato lang kaganahan ka, nya kung sa orasa ka mo abot. Ananaon na ko nimo, malit ka, 2 minuto. Sunod na ka mo, 3 minuto. 3 minuto. Hangtod mabuta na isa, 2 oras, mabuti sa oras, mabuti. Kapoy na kayo ng inanani ko. My life. Check, ito na lang tawagan my life. Bahala ka diyan, sakay ko. My life. Ano ba? Taxi. My life. Taxi, masakay, may masakay ko aling kwan. Di Bali. My life. Unya na ba? No. Ipatak lang ni mo ang kwan niya. My life. Long abri. Check. My life. Tara lang, sorry ta. My life, please. Para ka niya. Damay na ba yan? Nagibiyaan dyan ko? Saan na ko na po iya ko? Ito mo yung ka-step tao eh. Eh. My life? Wala ko dire. My life, nadungog ti ka na. Wala ko dire. Ako ka lang natawa-tawa ko ba yun. Wala ko kilating color diha. Kabalo ba ka? Ang lagot ako ni ma. Ako kami notoy mong ipabot. Samang ka, gwapo ka. Ha? My life, sorry Di na. ka gwapo. Ay ko wala na My life, abrisa. Astela ni mga ina. Kapoy ra ka. Istorya sa takadali lang ba? Asa wala. Abi ni mo sortiyo ta kadiko ako sobrahan na jud kagmayo ang imong kuan nimo ba? Ang imong style nimo. Kapoy ra ka. Abrisa, kadali ba? Mo na igdangatan nimo sige ka uban-uban ang mga barkada nimo mga taga Times. Mo na laro ni si Honey Boy mo na. Matakdan ako natakdan na kana nila. My life ba? Oh, flowers oh. Kau na flowers mo dia. Mga magiging mga flowers niya. Sunod na chocolate. Sunod flowers, balik-balik. Wala bago. I have something new. Hindi man naman sa kwada eh. Sukuk juga ka ng kontrabaho. Hindi ko kapalo ba ka. Usabay ka ugmao na to, anak. Ha? Usabay ka ugmao na to, anak. Kabalo ba ka nga galagot ko na yung trabaho kay muna kompetensya lang ako sa imo, ha? Kabalo Ako ba? man, anak.
Babae na pa akong kompetensya. Magkani kay kana akong kompetensya. Di ka kahawa na. Kanyang magkakita kang babae diya. Magkakita ka lang mga kauban yung mga teacher diya. Hindi mo ka makamove on. May sigutan ng mga Wala. ayaw na. Wala ko nagapangitag lang yung babae. Aselan. Sinsunta na, masinsunta ng trabaho. Ala, di tayo sinsuan na. Ayaw na. Una. Asas. Istoryasa ko ba? Wala magyapon na kapay na ng istorya. Nagkauyo. Wala na. Kabalo na ka nga teacher kung mga bata. Mo gina kung gusto. Kaya nagtukog, mausab ka. Maundan na ka ng trabaho, anak. Wala tayo kaugmaan, anak. Di na ta kutob. Dato ta. Kung gusto ka naman makasyon, huwag kayo pakandoy si mong kinabuhi. You know what is ambition? Di ka ba na? You know what is relaxation? Huwag ka kabalawan na, huwag kailan na. Di pa ba sakto na? Naman ko pinminti siya mo, di ba? I don't care. I want a whole time with you. Ilan ang sulod nyo na? Honorarium ra. Musuldo ra ka diya og na mga project sa mga bata. Alam ka, lahi pa po kayo masigal na kayo project nga mama. Marata po kayo mga ka. Ayaw na. May wag ka mo na imong go. Ayaw ko ka na. Still na mo. Mag-golop na lang sa tabi. Kulap sa ta. Tagay kong time. I need some space. Pagitaon ako akong kagalingon. May life, dili naman yung muna kinahanglan, di ba? Masa hindi na kinanglan? Kinanglan ako na. Malay na ako ba'y diferensya o ikaw? Ikaw, pwede ka, muanto ka, bisag asa ka muanto. Lumas yung mga barkada. Kinanglan pa na mo, umaluma ka sa mga barkada, sila si Alpe, sila si Yuli, sila si Aniboy, si Rocky. Sige, kahit di ka ganan, magkumalo pa na nakik. Mahalo ka matagdan, nga maumaorang, di ako ka paingon. Tira-tira na Mahal. May life, please. Ayaw nagbuhat na sa Ayaw na. Buo na nga akong resesyon. Lakaw ko. Maglukat kong take it. Magulog ka ta. Okay? Di ko masugot. Wala ko take it dire. Di ko masugot. Bahala ka. Di ko masugot. Luya ni mo yung mugos. Alam ka, mugos. Suko mo ni kang kuha na yung lakaw. Di kang kuha nito. Bungkul ka. Yes, I am okay. Sir, are you afraid of the dark? Anjay, kabalan ako, Chay, para malipay si Sir kantahan niya ng nato siya. Tita, sige na. Mama! I don't wanna die. It doesn't really matter. I'm just a poor boy, nobody loves me. It's just a poor boy, nobody loves me. Galileo, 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 it's a poor Thank you, ha. Nalipay kay ko. Okay, sir. Let's go. Oh, Teacher Joy, ikaw mo rin na. Teacher Nick, kumura
Bulanon kay ka. Sir, sir, pwede ko mo ligawan mo ka na ako, sir. Sir, Ay, pwede ka na murap lang ko, sir. ayaw lang. Sir, salin lang ko, sir. Pasig salin lang. Okay naman ko. Okay naman ko. Ha? Pagtarong ba? Ini ako tibol. Mol, batiribol. Sila mahigog maon. Sina, ako na rin tulog sa mga bata. Sir, Okay, anya di ay ni okay Antol. na kayo. Isat ka na tibor. Ay ang mga kuangkol. Kadulag basketball. Okay ba, sir? Ha? O ha? Salamat kayo. Ano lang ko, sir? Nalipay ko si Mungra. Nalipay ko si Mungra. Salamat kay si Mungra. Lalat ka, sir. Nalipay ka, sir. Sige na, okay na. Ako na magtudlo sa mong mga kuan. Mga estudyante. Pumanap ka ng pangit. Huwag na, uy. Lumaki kaya ang iyong buhay. Okay Pumanap ka ng pangit at ibigin mo ang tunay. Isang pangit na talagang Okay na nagiging na. Pahuwi sa at dito. huwag ang lalaki na Sabi na ko iyong malipayon sa do katuig Uy, ng kung bakit grosyo. kasi tayo sa lang. Nagagandang babae ay naglalaro ng iyong oras. Pag-istorya mo, tarong. Man, bakit wag na, uy! Uy, wag na, uy! Wag na, uy! Salamat kayo. Sige na. Pumanap ka ng pangit, wag na, uy! Uy, wag na, uy! Sama ni Biluang sir nga, di ba daw ninyo papasaro ng ako anak? Tulindoy junior, ako ang junior. Dapat high school na naron. Abda na lang nag K plus 12 na. Huwag pa na nag-graduate. Ay kabala ka sir, pasara na lang sila tanan sir. Kasi pag di na masunod yung mga anak, pasar na lang sila. Pinausap, kapayason man ni Mistuhan mo ilak na mag-iya. Naraman day na day, hadlok mo day kasarutan sa mga dragon. Ada. Uy, Paps! Sa mga itirada ito, Paps? Ay, ilang tako. Tara, sa magsating ko. Ikaw tigtagay. Ayaw sa ginom kay bata ko. Sige, Paps. Ako ay nag-adventure, Paps. Sir, pwede ko ma-rap na yung mag-usap, sir? Pumayap ka ng pangit, wag na, uy! Pagtanda mo! Sir Joy, Oh, Sir Nico, saan? tulong. Doon sa amin, Paps. Sagit niya. Oh, saan ang problema? Teacher, Nico. Pangalan ay Nakadesisyon ako. Nausa man. Si Tarzan, ang awat ng Tarzan. Ha? Wolverine, ang awat ng Wolverine. Biyaan mo ni mo diri, biyaan mo ni mo mga estudyante. Si Batman, ang awat ng Panting. Kinanglan ako ng bata. Si Sophie, Pakitaon ako nga kung kagalingon. Si Wolverine, ang awat ng Wolverine. Pakitaon ako kung kagalingon. Si Batman, ang awat ng Panting. Sige, okay ra na. Si Spider-Man, ang awat ng Bra. Suportado ka na mo. Salamat kayo. Sa akin ang ikawat, mga sinay Siryaka. After 2 years.
Delay dato ko. Na ako yung mga kanaw ka mga karton na para nasa mga bata, mga school supplies na tanan ha. Ay, salamat kay Sir Nico Oo, eh. pasensya na. Dili na lang ako nagpapalit kay mahal mo po sa gawas. Gali, salamat kaayong. Kumusta mga estudyante? Wala na. Aw, maugihapon Victoria sa kasi. So, gihapon graduate. Nag-grade 2 na. Gihapon. Oh, 2 weeks. Grade 2 lagi ko, sir. Grade 2 na ka? Grade 4. Section parrot. Section parrot. Graduate lagi ni. Napugos na lang niya. Salamat kayo sila, sir. Oo, sige. Ako yung mga toys. Sa loob mong service, sir. Ako yung mga toys diya sa box. Ako yung mga school Ano ko supply. na to, sir? Hindi ko bata, sir. Wag kayo cellphone diya. iPad, mga inanda ba? Mga tablet, wala ka na, sir. Unya na lang tapos storya na, ha? Ano naman? Sige na kami, storya sa amin. Wala ko yung... Ay, tama na. Mani na ka bang ingron diya? Ingron ka na, hindi naman agad. Mana? Kumusta man mo Sir, dali? kamusta nagpait ka? Malipayon lang yapon. Kami okay rami kay diri oy. Mauragod gihapon. Okay ra mo dali, ha? Ako dito, okay ra po ko. Taon po ko nga nagkuha ni trabaho dito sa Dubai. Okay ba yapon? Nakapundar ka may. Oh, maayo. Sabi, salamat ha kay replyan ko nimo sa chat. May kabalo ka. Dako na kayo ng tabang sa kuha dito ba sa Kamingaw bitaw? Salamat kayo ha. Oh, okay ra lagi ka ay. Sige, ato nang ipang-distribute Ay, sige, sige, sa sige. mga bata ha. Mga school supplies. Basta naman ka, may life. Wala, uy, happy jo kay ko sa imuha ba? Uy, pwede na ito magbalik ba? Pwede na ito mag-menu. Klaro na kayo kay, happy jo kay ko sa imuha. Kay, ano yung kwarta ron? Pwede I miss you ha, nagyod na ako ni mo ba? My life. So may plano ni mo, magbalik na tabak niya. Di na tayo sige away. Oy, ano tayo ang awayan? Kaya na naman kayo trabaho nga. Abroad ko ka. Di ba? Siyempre, pag mabalik ka dito sa gawas, mo ba, jujugunin mo, ano, kayo, jujugunin mo, nagbalik na gudang duha. Sige na, my life, magbalik na my life, ha? My life. Sige na, my life, mga... Liza, na ako isulti sa imo. O sa baka na my life, mag-menu na ta. Hindi mo na kung magbalik na tang duha. My life, may problema na ayaw ka balaka, kaya ako istorya nilang mamagpapa. Liza, no. O sa mga na, my life. Makuratan ba ko ana yung mag-istorya, my life? Sige, so ako sa layo. Unya, my life, gibingaw ka na ako. Dito na ko nakita nga. So, sa my life, Nakita na ko akong kaugalingon. o sa may inyong istoryahan si mga galingon, my life. Sigon siya, dili daw ka para sa kuha. My life, kabalo ko nag-joke na ka, my life. Unsa! Oh my goodness! Wala ko rin binuang my life. My life, no. Ay, Sayang ang atong mga plano, my life, ang atong... Kung di ba call up naman, my life, pamagita ingon nga totally break up, di ba? My life, dali na my life, ma'am. Liza, Magpakasalat na my life. pasaylo ako, pero... Iyaing, mabuhi naman ko nimo my life. Dahil ako dito sa gawas, my life, be. Liza, pasaylo ako, pero... My life, Anto din na lang kita. Mga gina ko ipanganday, my life, na madato ka, my life, kaya at least, nabukoy, Tuldo ka na nato ang ato relasyon. my life. Dili ta bagay sa usag-usag. May bagay ta, my life, oy. Bagay ta, my life, kay... Dili. My life, my life. Ayoko biyahin. Pasaylo O ako. sige, ikaw na lang abroad niya. Dapat nila ko permanente kwarta dyan eh. My Pasaylo ako. life. My life na ko yun. Ato din na lang ta, Liza. My Ato life. din na lang ta. My life. Baka yung ako gadget mo, my life. My life. My life. Gidesisyonan ako atong tungura doon dahil nga
putlo na ang among relasyon ni Liza. Aron nga maka-move on na pud ko. Apan siya magsigig sinamok sa kuha. Sige siyang chat ako sa Facebook. Maski asa. Hatun nga gi-block na lang nako siya para di na ko niya samukon. Magbuhat niya po siya bagong account. Tama na. Kapoy na. Malipayon ako sa akong kinabuhi. Og sa akong pagbalik, nagulat na si Teacher Joy sa kuha. Ganahan ko niya kay simple lang nga tao. Simple lang ang kinabuhi. Wala na akong pangandoy. Salamat sa higayon, Dolanday. Inyong suwat magtatampo. Teacher Nico.